Gab? Bato yan ah. 3. Asan na si Gabi? Gabi! Gabi! Oh, 1, 2, 3, jump! Okay guys, Mr. House Husband is here. Nandito tayo ngayon sa may Bani, Pangasinan. Ayan guys, yung kubo yung pinasok natin. Ayan. Sa 3-5 guys, dito kayo matutulog, dito kayo pwede mag-stay. Ayan o, meron din sa ilalim. Susulit na, good for 6. Pero kung may anak kayong dalawa, baka pwede na isingit yun. Ayan. And then kung gusto nyo maligo, andito na agad oh. Ayan. Check natin yung buhangin, kung ano ang itsura ng buhangin nila rito. So ayan guys oh. Hindi siya puti, medyo creamy. Ayan. And then check natin yung tubig, napakalinis. Ayan. Ito yung kamay ko, nasa ilalim na ng tubig yan. And then yan, mga rock formation. Guys, ito ang lalaki ng mga bato dito sa yan. Tapos ito bundok sa gilid nya. Tapos dagat, ayan. Ang kagandahan dito guys, exclusive yung pinasukan naming resort. Kaya ko konti lang yung nakakapunta sa side ng dagat na ito guys. Ayan o. Nandito kami sa may Bani. Ayan guys oh, nakikita nyo yung mga kulay itim na malilit na gumagalaw. Isda yan guys. Ayan oh. Hindi ko dinala yung goggles na. Ba't ibigay mo yun kay Daniel? Ibigay kay Daniel. Kay Yayel pala. There's a fish! Oh, nakita mo rin tigay. Dami. Oh, yun rin sila. Tignan nyo naman guys, ang linaw ng tubig.